Hello fellow youtubers, magandang araw po sa inyong lahat Narito po tayo ngayon sa main switchboard at uh, nagkaroon po kami ng problema dito sa ang anchorage after maneuvering ay uh, amin na po sanang i-stop ang aming uh, number 3 generator dahil nakasynchronize siya sa number 1 pero hindi namin siya ma-stop ma through remote control at uh, dito po dito sa Jacom 22 na ito kung titingnan niyo ito po yung dito po yung start stop niya dito po kami nag i-stop noong i-shop namin yung generator kaso nagkaroon po ng problema ito nga po yung uh, stop failure stop failure po yung alarma rito at uh, ginawa naman po namin ng paraan at nung maayos naman po namin ang na-instop po namin sa may local station at uh, na binalik sa remote pero nung i-start naman namin ito naman ang problema hindi na rin siya mag-start. Ito yung mga makikita natin sa alarms na start fail, di start fail, mayroon ding Jacom alarm. At uh, ilang basis namin tinesting yung yung starting via uh, remote operation pero ayaw din mag-start yung uh, generator engine. Kaya ang aming ginawa ni Third Engineer ay aming ipapakita sa inyo. Shout out nga pala kay uh, Third Engineer Johnny Roy Solis, siya yung masigasig at magaling kong kasama ang Third Engineer dito sa aming barko ngayon. So, papakita namin, pupunta tayo doon sa engine side at uh, dun, eh, papakita ko yung binaklas namin, mga ginawa namin para inyong masubaybayan kung paano namin trinoble shoot yung hindi mag-remote mag start at saka yung hindi rin siya ma-stop. So, punta tayo ngayon dito sa engine side at... Uh, inyong matutunghayan ang aming mga ginawa ni third engineer na pag troubleshoot dito. At kung papansin ninyo ito yung air piston. Ayan naka yung piston niya, ito yung link linkage ito na sa fuel pump rack at saka sa generate as a governor. At uh, dito yung yung stop solenoid niya na kung ma-energize yung solenoid, papasok yung air dito, itutulak e, niya ito para para i-push niya ito at uh, mag-stop yung mag itong engine. Ang kaso pag ating babaklasin ito, may mga tatlong connections yung yung sa taas yun ang ano yung return niya yung dalawa yun ng supply supply galing sa solenoid control uh, stop saka yung safety stop nito so ilan ang ating mga tatanggalin dito yung base niya saka yung mga pipe connectors para ating baklasin ito kasi hindi siya mag-start naman ngayon ng remote dito dito nagkakaroon ng starting sa air piston na ito at tinanggal uh, ni the third engineer at uh, nilinis niya ito. So ito yung air piston assembly. Kikita natin yung loob nito. Ma Madumi nung una. At uh, nilinis niya. At uh, <coughs> nung okay na siya ay uh, amin itong ibinalik binalik namin siya sa dati number 3 generator ito dito yung auxiliary engine number 3 at ibabalik namin para matesting namin kung ma-start na siya sa remote operation. Ngayon ibabalik namin yung tamang sukat at uh, para sure meron siyang sukat before na tinanggal ito at uh, amin pang kinumpir dito sa auxiliary engine number 2 para masigurado lang yung tamang sukat nya at ngayon testing namin maandar maandar itong auxiliary engine yan maandar at uh, i-stop namin remote stop ngayon, tatry namin ang remote stop Oh ayaw ayaw mag-stop ang aming auxiliary engine. Nagi-start na siya via remote. Kaso hindi naman siya mag-stop. Yung pangalawang testing ayaw talagang mag-stop. Dire-diretso pa rin yung yung takbo niya, ganun mag uh, mag sa Jacom tapos uh, mag alarma sa engine control room. Ngayon dito yung stop uh, solenoid niya at uh, aming eh, i-i-check iche ah, i-check iche ko ito dahil uh, elect electromechanical ito mayroon siyang solenoid valve ito yon yung magnet valve for control stop saka yung dito sa baba titignan natin yung pangalan niya magnet valve din solenoid valve din na uh, pang-stop din siya ah, so nakakikita ko rito safety for safety stop naman siya iklaro lang natin na makita siyang maigi para magnet valve for safety safety stop magnet valve for safety stop to So hindi ito yung aming i check yung isa ito ito magnet valve for control stop So ito <coughs> bubuksan ko ito at uh, ite-testing ko yung solenoid kung okay pa at uh, kasi yan ang aming suspect ngayon dahil hindi siya mag-stop nag start na yung generator engine kaso ayaw namang mag-stop yun naman ang problema ngayon so let's open this uh, magnet valve and uh, we will check the continuity resistance checking tayo dito i check lang natin kung buo pa yung coil ng solenoid kasi kung buo pa naman to sa electrical side kung okay pa kasi dalawang side ito eh electromechanical to eh so hindi natin sure kapag tatanggalin ito Itong solenoid na to assembly, doon sa... Yun ang isa papuntang air piston. Saka ito naman yung supply niya banda rito. Itong mga tatanggalin kapag in case ay tatanggalin natin ang solenoid magnet valves for control stop. Yung nasa baba, yun, ang, yun yung magnet valve naman papunta sa safety stop nya parehas lang sila ng pinanggalingan so checking ito yung number 10 na ito sa may junction box connection ang pumunta dun sa magnet valve for control stop so ang galin natin dito para ma ma-test natin yung resistance ng magnet valve Dito kasi kapag ka na napatunayan natin na okay pa yung solenoid valve at uh, na lagyan natin ng voltage at gumagana yung solenoid So sa iba ibang part naman ang may problema. So let's check the resistance of the coil and uh, it is showing 95 95 ohms. 95 ohms. So our solenoid is okay. Okay ang ating solenoid. So we will put back the connection And we will try to run the auxiliary engine. Papatakbuhin natin ang auxiliary engine at itetest ko naman the same terminals kung merong voltage. Should be uh, 24 DC volts. Somewhere there, 24 or uh, more or less. 24 volts DC ang supply nito. So, papaanda rin natin yung auxiliary engine. Saka ipipress sa stop, remote stop. At titignan natin kung may voltage dito. So, ganon ilang press na nang-stop doon sa remote. Ayaw pa rin mag-stop yung engine. At meron nga tayong nakukuhang 25.2 volts DC. So, ibig sabihin, ang ating solenoid ay okay, electrically sound. But, ito kasi ay three way valve. So, tatanggalin natin malamang yung three way valve ay sirana. So to tinanggal ko, tinanggal ko na itong solenoid valve pati mga linkages para ma-check din kung ano yung kung ma maayos pa yung three-way valve niya. At uh, ito nga at uh, hindi disposable type yung three-way valve niya at mabuti na lang meron tayong bago rito. So papalitan na lang natin ng buo. Since meron namang kasamang solenoid bulb na. So, buo na lang nating palitan. So, now, okay na yung ating bagong solenoid bulb At, uh, itesting natin remote start and remote stop. Kung gagana na ang ating auxiliary engine. At, nag-start na po. Nag-start na ang ating auxiliary engine via remote. And... I-stop po natin I-stop po tayo Hindi nagkaringan I-stop Iyon Iyon Nag-off na po ang ating Ating auxiliary engine By remote stop Thank you very much po